Ayan mga idol. Yaong kita dito sa bulod. Yan, may kubo-kubo. Yan o, may kubo dito. Mga idol. Ha? Teka, riba? Yun ang payag mo bagaw. Dali ko kaya nakabutan. Dahil. Basta man. Ito wow. Mari pagbibidyo ko ina. Guwapo no. Oh, isang morago ng payag digdiaw. Sir, actually si Sir May ikaws. Morago na gulayo no. Dahil man kami nag-aki dumantab. Nag-uurang kaya pagali may. Ha? Nag-uurang. nag-extend sa another 1 year. Makakuha dahil ning pakaw. So, ang kinaganda lang nito, sir, unang-una po dito sa atin sa mga Mahanap ng gulayaw. actually, yung mga aplikante pa takot na mag-apply for abroad. So, dito po sa nakikinig dito kay sir, dito sa Radio Party. Rago nigdi na. Ang Rago ng payag digdiaw. Dahil ko man naabot inay. Oh. sa legal na agency, Dahil ko pa man naabot ang payag na no. Yan ang pagsarap na digdiaw. Aray na payag. Ine. presidente ng buong agency dito House sa pag ano Pilipinas. mo? Oh. Hindi maganda yung pamamalakad niya. Hindi din siya nagiging top-notch chairman. Saan ka nagkaturog tiyaw? POAA sa Dumaan sa ibawang. Maganda din po yung pamamalakad niya. So yun po yung kinagandahan. Ang non-stop 37 Sa ilingon ang bulod. sa POAA. Kabasan. Sa Hanggang karoon na sa ano pala? Yan lang. Linawon Hindi din magatiyo siya ko. nakaabot ng 16 years sa non-stop. Pang YouTube naman lamang. Ha? Pang YouTube ini mahiling ka sa YouTube. Oh, upload ko naman sa aga pag na-edit ini. Iris day sila or day off. May bayad ah? Dahil pa man pag nagsildo na may bayad na. Pag nakuha na? Hindi May bayad ang pag may sildo na. homesick sa family. Kasi pwede sila anytime. Rayuon. Dumaan na ito, dumaan. Ha? Yan mga idolo. Yan ang talbos ng kamote. Yan ang mga karamihan na kukuha dito sa bundok. Yan oh, masarap yan. Gamot yan sa pampatas yan ng dugo. Sa mga anemic. Yan oh, mga idol. Talbos ng kamote. Yan. Pwede mong gataan, panlagay sa kusi sa ano, sa isda. Piniprito namin yan dito. Hindi kaya sabi ko, Leon. Inay, ito naman. Talbos ng kamuting kahoy. Yan, sarap yan. Ginagataan. Lagyan mo ng bagoong lang. Ginataan. Yan, yan ang pinakamasarap dito. Kamuting kahoy, mga idol. Yan. Ito, marami oh, kamuting kahoy. Yan. Daming kamuting kahoy. Yan digdi. Yan ang buhay sa bundok. Maraming pwedeng kunin dito. Yan oh, daming kamuting kahoy oh. Yan ang buhay midigdi sa probinsya, mga Bicolano. Pag mga Bicol, lagan mo sa ng kilada. Pakulawon mo, sauce na sira, maski unon. Yan kamuting kahoy. Iba-ibang klase kigulayon digdi sa bulod. Maski sa baba, pwede mag, ano kaya na eh. Pwede mo to sa garden, kahit sa gilid lang ng bahay, mga idol. Yan o, kamuting kahoy. Masustansya yan. Kaya ito ang sikreto ng mga Bicolano. Makalalakas ang resistensya kasi puro gulay, karamihan kinakain dito gulay. Ito naman, tanglad. Yan o. Yan ang tanglad. Gamot daw yan sa high blood. Yan, pwede mo yan ilagay sa ginatang manok. Yan. Tawag niyan tanglad. Dami niyan dito. Yan mga idol, tanglad. Gamot yan, maraming nakukuhang sustansya dyan sa tanglad. Tsaka sabi ng matatanda, gamot daw yan. Yan, ito. Yan, ito. Papaya. Yan o. Daming gulay dito. Yan, papaya.
Sarap din igulay yan. Igisa, ilagay sa tinola. O, yan. Pwede yan. Sarap yan. Sarap yan mga idol, oh. Daming gulay dito. Di ka nabibili. Tanim mo lang. Yan. Yan mga idol, oh. Gabi. Ito pa, masarap pa to. Gabi. Binibilad to. Mas masarap pag binibilad yan. Para mas di mapino siya. Yan, oh. Binibilad muna yan. Tapos lagyan mo ng taba, bagoong. Yan, ang sarap na yan. Maraming iba-ibang klase dito. Isa yung gabi. Yan, oh, kahit saan yan tumutubo eh. Kahit sa gilid ng bahay. Yan. Gabi. Araw-araw, gabi. Oh, yan. Gabi. Dami ditong gulay. Ito ang buhay sa probinsya. Makukuha mo sila ng libre. Kasi pag nagtanim ka, siyempre, may kukunin ka. Ito. Yan. Ito. Tawag dito sa amin lubi-lubi. Yan, oh. Lubi-lubi yan, oh. Sa mga Bicolano, alam yan kung anong tawag dyan. Lubi-lubi yan. Sarap din yan. Pag ginataan mo. Maraming gulay talaga dito. Kaya sana subscribe nyo yung channel ko. Para update ko kayo sa mga video ko, yung mga discovery video gaya nito, yung iba't ibang gulay. Ano? Oh, maraming saging dito. Yan, oh, daming saging. Daming saging dito. Daming gulay dito. Puno na nyog. Dami pang puno dito. Oh. Ba? Yan ang buhay kang probinsyano, mga Bicolano. Yan. Oh. Kasi malawak dito yung taniman ng gulay. Dami, oh. Yan, kamuting kahoy. Kaya sana supportan din doon channel ko. Subscribe din do ko, ha. Para updated ka mo sa mga susunod kong mga video. Yan. Yan, oh. Ganda dito sa Bicol. Mga Bicolano. Yan, oh, yan. May malunggay. Oh, ang dami talagang gulay. Isa pa yan. Malunggay. Masustansya yan, oh. Oh. Malunggay. Yan. Malunggay. Ang pahaba ng buhay. Yan, dami talagang gulay dito. Yan, gulay pa yan, oh. Tawag dyan, bataw. Yan, bataw yan, oh. Ito, bataw. Oh, yan, bataw daw yan, bataw. Sarap yan. Ito, luya, tanim na luya. Yan, oh. Luya yan, oh. Yan. Oh, magbubunot ka lang, may luya ka na. Yan, oh. Sabi ko, laya. Ngapod ka nigdi sa mo, laya. Yan. Dami dito sa bundok. Kaya yung mga probinsyano, sanay sa mga ganyan, sa pagtatanim, pagsasaka. Kasi kung wala naman nagsasaka, wala naman yung mga mayayaman na makukuha. Lahat gumagawa niyan. Mahirap kasi yung mga mayaman, di naman gagawa niyan. Pagtatanim. Yan, oh. Yung lahat ng mahihirap, nagpapakahirap. Ito, sibuyas. Yan, oh. Tawag dito, dahon sibuyas. Yan, oh. Tigdi sa muya, sa linggugon. Yan, masira mo niyan sa balaw.
Masarap to sa bagoong na may taba. Yan. Tawag sa Manila, sibuyas daw, digde sa linggugon. You know. Yan. Dami. Iba-ibang klaseng gulay nandito eh.